Rain or shine ang mga kandidato ng barangay at sangguniang kabataan election sa BSKE sa ilang barangay sa Manila, hindi nagpaawat at nag-aksaya ng panahon para sa kampanya. Nagsimula na kasi ngayong araw ang pinakahihintay nilang panahon para sa campaign period. Kaya kahit ulan, nagsimula na silang mag-ikot sa barangay. Kanya-kanyang diskarte ang mga kandidato sa pagpapakilala, panunuyo at pagpapasikat sa mga butante. Ang mga SK candidates na ito mula sa barangay 310 Santa Cruz, Manila, may taladala pang sound system at may baong kamping jingle. Habang ang mga SK candidates na ito sa Barangay 322, may daladala namang mga tambol at tamburin para daw sa masaya at bibong pangangampanya. Habang ang mga kandidato sa Barangay 420 sa Sampalok, Maynila, kinamayan at kinausap ang lahat ng mga naabutan nila sa kanilang pag-iikot. It's a matter of paano mo ipapaliwanag ang gagawin mo bilang bago. Yung luman man, alam naman nila yung ginagawa. So wala nang ano, ang comparison lang dito. Totally pa ba nila to o susubukan kami? Yan lang siguro. Halos lahat ng aming nadaan ng establishmento, mga barangay center, ultimo mga tricycle sa Maynila, may nakapaskil na mga makukulay na posters at banner ng mga BSKE candidates. Paalala lang ng Comelec sumunod sa tagobili ng komisyon sa pangangampanya para makaiwas sa DQ o disqualification cases. Pagdating sa sukat ng mga poster, bawal ang individual poster na lampas ang sukat sa 2x3 feet. Billboards, posters, tarpaulin na lampas sa 2x3 feet. Bawal din ang gender-sensitive campaign materials na tinatakda sa RA 9710 o Magna Carta of Women. Dapat ang ating mga paraphernalia ay nakalagay lang po doon sa common poster areas. At saka ito po ay dapat susunod po tayo doon sa dimension na binibigay po ng COMELEC which is pagpamflet mga 8 by 8 inches by 14 inches tapos yung ating mga ang ating mga posters should be 2 by 3 feet. Pag ang ating mga streamers na gagamitin natin kung saan po tayo magkakaroon ng rally ay uh, 8 by 3. Ayon kay Comelec Chairman George Garcia, meron nandung naglagay ng mga poster sa mga post kawad ng kuryente. Hirit Garcia, mag-ingat daw at baka raw sila mga kuryente. Este, madik Mahigpitin ng paalala ng Comelec na bawal ang pamimigay ng mga t-shirt, bowlers, bags, sun visors, mga sombrero, pamaypay, candies, pagkain at inumin habang nagpupulong o pagkatapos ng pangangampanya. Pero ayon sa NCR Comelec, pwede namang idaan sa apela sa komisyon ang mga election paraphernalia na gusto nilang gamitin. Basta dapat tiyakin nilang hindi lalagpas sa limang piso sa kada butante ang kanilang magagastos dahil bawal ang overspending sa SOSE. Meron po kasing provision doon po sa atin na sa resolution natin na pwede silang mag-file ng petition before the end bank kung ano ang mga election paraphernalia na pwede namin nilang gamitin. Pero basically, ang kinakitulutan lang po ng komisyon is yung ating yung mga pamphlets at saka yung kanilang mga posters ayon doon po sa dimension na, na, binibigay po natin. Magbabantay at magbabantay ang Comelec sa mga lalabag sa kanilang panuntunan sa pangangampanya. Meron silang operation backlas laban sa mga oversized na mga posters at banners at mga campaign materials na nakalagay sa mga alanganing lugar. Paalala ng komisyon, bawal din ang vote buying sa panahon ng kampanya. Ang camping period sa BSKE magtatagal hanggang October 28. Para sa Joseph Pilipinas Kumahal, Margaret Gonzalez, Hesemina News.